Ayan, okay, sige, okay na. So, ano pong pangalan po nila? Ako po si Jonathan. Jonathan. Okay, sige. Jonathan, so sabi mo, may isa-share kang kakaiba. Since ito I Love Expose, ano yun? Kinakabahan po ako. Okay lang yan, Jonathan. Kakabahan. Okay. Again. Kasi po, DJ Karat, ganito po yan. Meron po akong ex. Tapos, okay lang po ba share ko kung bakit kami naghiwalay? Siyempre, okay lang share mo. Pasabog ba yan? Pasabog? Sige po. Okay, sige. Bale, 2 years na kami. Tapos, mga last year, ang dami kong parang dami ko naging problema kasi natanggal ako sa trabaho. Tapos yung tita ko naman na hospital siya. Tapos ako yung sumagot ng lahat ng mga kailangang bayaran. Okay. Eh, since wala akong trabaho noon, naubos na yung lahat ng ipon ko. Tapos hindi rin ako makahanap agad ng trabaho. So, parang sunod-sunod talaga yung problema. Patong-patong siya. So bukod dun sa nawalan ka ng trabaho, ikaw pa yung nagbayad ng ng bill? Opo. Okay, and then? Tapos, syempre, wala akong trabaho. Tapos, yun nga, sunod-sunod yung problema. So, na-depress ako nun. Okay. Then, yun nga, magbalik kami doon sa naging girlfriend ko. That time, parang yung relasyon namin parang masyado na nagiging cold na. Nagiging cold? Bakit naman nagiging cold? Hindi ko rin alam kung bakit. Siguro dahil nga masyadong hati na yung oras ko. Dahil siguro rin mga problema na rin. So hindi na rin kami masyado nakikita. Okay. Tapos parang yun nga, nawawala na kami ng oras sa isa't isa. Tapos nung magkaroon ng one time na nagkaroon kami ng yun nga, ng oras para sa isa't isa. Yun nga, bale, paano ko ba sasabihin ito? Bakit? Siyempre, parang may mangyayari sa amin. Oh! So, in other words, mag-ano kayo, boom-boom tara-tarat. Yun. Opo, okay. Parang gano'n lang nga po. Okay. Opo. Tapos, ano nangyari? Kinakabahan ako dito. Okay. Ako rin po, mas kinakabahan ako. Sige. Okay, basta i-safe lang natin yung mga terms ha. Bawal magsabi ng bastos or mura or anything. Sige po. Okay. Boom-boom tarat-tarat na lang, okay? Boom-boom tarat-tarat. So, nung magbo-boom-boom tarat-tarat na po, bali ang nangyari. So, parang isang oras na kaming nagkikiss. Isang oras kayo nagkikiss? Oo, sige, gano'n na lang po. Naman, para, mas matagal na pa kayo sa pelikula, ha? Nagkikiss na lang po. Okay. Para, tayo. O, tapos? Ayun, so, parang isang oras na namin ginagawa yung kissing. Oo. Halik-halik, hawak-hawak, gano'n. Pero, tapos, DJ Kara, kinakabahan ako. Sige. Okay. Tapos, isang oras na kayo nagkikiss. Teka lang, matanong ko lang. Bakit ito ba yung first time na 1 hour kayo nagkikiss? Dati ba, saglit lang? Dati, saglit lang. So kasi ngayon na nangyari yung 1 hour na kayo nagkikiss? Kasi nga, ngayon lang kami nagka-oras. Tapos, yun nga, nang napapansin ko, sa isang oras na yun, parang, paano ko ba sasabihin to? Ano nangyari? Para kasing nakagat yung labi mo? Ano? Hindi naman po. Parang si Junjun. Si Junjun? Si Junjun na walang malay. Hindi siya nagigising. Oh my God. Okay. Nagigets siya naman po ba yun? Sige, gets ko na. So parang ibig sabihin, dapat, X-rated daw pala to. Okay, so ano nangyari? So wala nangyari sa inyo? Wala po. Dapat po, sa gabi ako tumatawag, no? Nawala po kasi sa gabi. Oo nga, eh. O sige, i-fast forward na natin. So wala nangyari nung moment na yun? Wala po. Parang nagdahilan na lang ako sa kanya na, uy, kailangan ko nang umalis. Bakit? May sakit ka ba nung time na yun? Wala po. Kasi ang nangyari, ano rin eh, parang nagpatingin na ako sa doktor at lahat, pero wala namang po. Nagpatingin ka sa doktor? Umabot na po sa ganun. Okay. Kasi ilang beses na rin po kasing... Wait lang. Kuya Jonathan, isang beses lang ba nangyari yun? Na 1 hour na kayo nagkikiss, tapos parang, ano? Walay? Hindi po. So may times na nangyayari po ulit. Naulit pa yun? Naulit pa, pero ganun na naman talaga. So, ang nangyari... yung siguro sobrang bad trip siya or ano, nag-walk out siya. Oo, winokoutan ka. Opo, winokoutan. Tapos, okay. Sabi ko parang next time na lang o ano, pero yun nga parang na-bad trip siya. Hanggang sa umabot na, rinig na po niya ako dahil lang po doon siguro. Ha? Uy, grabe, ibang level naman yan ha. Binrika niya dahil doon. Pero na nagpatingin ka sa doktor, anong findings? Yun nga po, nagpatingin na nga po kasi nawala na ako ng parang confidence ba yun o sarili ko. So, baka may problema sa... So, nagpatingin ako. Tapos, wala naman po problema sa akin nung doktor. Eh, bakit mo nagkaganon? Kasi kung hindi ka naman ganon before, tapos bigla ka nagkaganon, di ba? Ibig sabihin may mali. Sabi, parang psychological daw po yata. Baka daw po dahil sa stress, dahil sa mga problema ang pinagdadaanan mo. Kaya... Okay. So, ganun po. Well, tapos, nag-break na po kami ng... Rinig na po niya ako. Mm. Tapos, after po ng mga one month po, bali, nagkita kami... Actually, nakita ko siya sa coffee shop. Mm. Kasi, naglalakad ako noon eh, sa may malapit sa coffee shop. Tapos, pinunta ko po siya. Nagkataon, nag-iisa lang siya. Mm. So, nung nilapit ako po siya, parang... tinanong ko siya kung pwede ko siyang samahan or makiupo sa tabi niya. Tapos bigla na lang pong DJ Karat, may lumabas na lalaki galing dun sa CR. Oh. So, pumunta dun sa mesa namin. Siyempre, parang pakiramdam po yun yung guy na pinalit niya sa akin. So, siyempre, nasaktan ako doon. So, kaya nagpaalam na lang ako. Kasi, parang napahiya na rin po ako and nasaktan na rin ako. Oo. Okay, so umalis ka na sa coffee shop na yon. Opo, umalis na po ako. Opo, may kasama po kasi siya. Tapos, sama na nga ng tingin sa akin ng lalaki. Mm. Kaya umalis na lang po. So, tapos parang mga after mga 1 week po yun, nag-text na po siya sa akin na gusto daw po niyang makipagkita, tapos nagsusorry siya. Tapos, pero, yun nga, ang liit na ng tingin ko sa sarili ko noon. Dahil, siguro nga, konektado nga ito sa nangyari sa amin, na hindi ko rin alam ba't niya ako hiniwalan, dahil nga ba doon sa naging problema ko, or ano, kaya, hindi ko alam, DJ Karat eh, naguguluhan din ako, kaya tumawag ako. Pero wala na kayo ngayon, di ba? Wala na po. Pero yun nga po eh, yung gusto niya makipagkita. Oo, bakit gusto pa niya makipagkita? Yung nakita mo ba sa coffee shop na kasama niyang lalaki, jowa niya na? Ano niya ba yun? Hindi ko po masabi kasi umalis na rin po ako agad. Baka dating lang. Baka date lang daw, sabi ni Laika, barista. Well, so ngayon, anong nararamdaman mo? Mahal mo pa ba tong girl na to? Hindi naman po mawawala yung feelings ko sa kanya kasi... 2 taon din po kami. Oh, okay. Parang gano'n. Pero yun nga, hindi ko alam, ang patong-patong eh, yung kumpiyansa ko sa sarili ko. Oo. Pero bakit di mo na lang siya kausapin? Para malaman mo kung anong gusto niyang sabihin. 'Di ba? Kasi mamaya, baka ang dating din sa kanya, baka, opinion ko lang to baka ang dating din sa kanya, kaya tuwing every time na halimbawa, 'di ba, ilang beses ka nag-try na ayun na nga na maging active si Junior or si Junjun, 'di ba? Pero wala nangyayari sa inyo. Baka iniisip niya, bakit ganoon? Mahina na bang appeal ko sa kanya? Minsan kasi ganoon, baka isipin niya, wala na akong dating sa jowa ko, bakit ganoon? Ano nangyayari sa kanya? Kasi kung first time nilang ma-experience to sa iyo, magugulat talaga 'yun. 'Di Bako, dati naman po, hindi nangyayari yan kasi gising agad. Oh. At madami din gising ngayon. Di ba? Okay, opo. Anyways, Kuya Jonathan, kausapin mo na lang siya. Kung mahal mo pa naman talaga siya, ipaliwanag mo sa kanya na yun yung nangyari sa'yo, na you're just stressed, na nagka-problema lang. Kaya lang, ang masakit kasi dito, Kuya Jonathan, 1 month pa lang kayong break, di ba? Opo. May lalaki agad siyang dinate. Yun na po. Yun yung masakit. Opo. Diba? Parang ang bilis-bilis ng pangyayari. Opo, pero, nung naghiwalay ba kayo, hindi ka ba nag-try na i-workout pa rin, nahabulin siya, mag-explain sa kanya? Sinubukan ko rin po eh. Pero yun talaga parang nawala siya bigla eh. Hindi ko rin alam. Mm-hmm. Kasi hindi ko rin alam po paano ko i-explain yung sarili ko. Well, sa bagay, mahirap talaga i-explain yung ganyan, di ba? Parang nakakaano ng pagkalalaki, nakakatapot ng ego. Diba? Opo, tapos, idagdag mo pa yung factor na bigla mo nakita may ibang lalaki na kasama, diba? Opo, dagdag sa problema na naman, tsaka masakit pala, alam. Oo, pero yun nga, sabi mo, kung mahal mo pa, try to talk to her, kausapin mo muna siya, hindi naman natin alam kung jowa niya yung kasama niya, pakinggan mo kung anong sasabihin niya, and hayaan mo din siyang pakinggan ka kung ano yung mga gusto mong sabihin, para at least kahit paano, gumaan din yung dibdib mo, diba? Ako na lang pong mag-i-initiate ulit. Hindi, di ba? Siya naman yung una nag-contact sa'yo? Opo. O, di-replyan mo. Pero pag-reply ko, wala na siya. Eh, malalaman natin kung talagang willing siya maghintay para sa'yo at kung talagang seryoso siya para sa'yo. Di ba? Sana po maniwala siya doon sa paliwanag ko. Oo, may mga nag-comment dito, may mga nagtatanong. Hindi ka daw ba diabetic? Hindi naman po. May isa pang tanong dito. Hindi kaya daw iba nang hinahanap? Ay, hindi po. Okay, naniniguro lang. Kasi may mga nagtatanong. Okay, pero may mga nagko-comment din naman na ano, you're just stressed. Minsan kasi may mga epektong ganun. Baka yung stress mo umabot na sa bunbunan mo. So, sobrang stress mo. Ganun na yung inabot mo, di ba? Opo. Okay. O sige, so ganun na lang, mag-usap na lang kayo ulit kung talagang gusto mo pa siyang kausapin. Pero kung gusto mo naman mag-move on na, kalimutan na siya, and then go na, pwedeng-pwede naman. Tsaka siguro naman magaling ka na ngayon, di ba? Wala naman po akong diferensya. I mean, sorry. Sinabi ng doktor. Ginudge mo siya. Hindi mali pala. I mean okay na. Nalagpasan mo na yung moment na yun. Hindi ko po masabi kasi uy, Jonathan, baka may ma-offend ka ha. Pinapatawa lang kita. Okay, para hindi ka masyado magmukmuk dyan. Okay lang po. Okay. Hindi ko po masabi na magaling na ako kasi wala naman po ako nakakasama. Oo nga eh. Stress ka lang talaga siguro. So, siguro sana po. Oo. Hayaan mo na. Ano po ba pampatanggal na stress? Pampatanggal na stress? Manood ka sa akin. Makinig ka pa, okay? Yan ang pampatanggal ng stress. Lagi po ako nakikinig sa inyo eh. Lalo na doon nasa gabi ko kayo. Pwede rin stress tabs. O, diba? Advance ah. May, nagko-comment ko, kailangan mo ng pampagising. Magkape ka. Minsan may mga ano naman din kasi. May mga tumutulong din naman sa atin para mabuhayan. Alam mo na yon, ibig sabihin, diba? May mga iniinom na ano. Na-try mo na ba yon yung may iniinom? Alam mo yun ah. Ayoko po. Binigyan mo na doon. I-try. Oo, yung basta yung ganun. Hindi ko po alam yung wala rin po pambili. Drugstore. Wala akong pambili. Oh, walang pambili. Sobra ka naman, mura lang yun. Bibigyan kita. Charot. And then meron sa mga drugstore na ganyan, kung talagang feeling mo yun yung makakatulong, try mo muna. Diba? Okay, oh, sige po. Mga energy drink. Pwede rin ba mga energy drink? Ano pa ba? Pampagising lang po yata ng diwa yun eh. Oo. Hindi po pampagising ng junior. Okay, anyway. Yun na nga. Try mo muna yung mga ganyang option. Diba? Okay po. Okay? O sige, maraming salamat sa'yo, Kuya Jonathan, ha? Sige po, thank you po. O sige, bye. Sige po. Ayan. Whew! Pinipawisan. Oy, totoo yan, yung tongkat ali. Kasi ano, may mga kape, hindi ko nasabi sa kanya. Anyway, Jonathan. Jonathan? Diyan ka pa ba? Jonathan? Opo. Andiyan ka pa pala. May habol ako sa'yo. Pwede ka palang bumili. Mahilig ka pa magkape? Paminsan-minsan po. Eh, bumili ka ng kape na may nakalagay na ano, na tongkat ali. Anong klaseng kape po? Hindi, makikita ka sa labas with tongkat ali, ganyan. May mga ganyang kape. Totoo yan. Kasi nakaka, ano yun, yung alive na alive kay, ganun. Ayun, natry na yung friend ko. Try na friend ko yan. Oo, may ganyan din problema. Okay? Salamat sa'yo, Kuya Jonathan. Okay po. Thank you po ulit. Ayan. Whew! Always your number one.